So first guys, kailangan natin ng talong. 8 pieces to. And medyo maliliit lang siya. Siguro kulang-kulang to ng 1 kilo. So ang gagawin natin, nahugasan ko na siya. Pero ang gagawin natin is hihiwain natin siya. Kasi kailangan natin makita yung loob niya. Kasi minsan diba meron siyang mga sira. So kailangan, ayan, katulad niyan. Oh no! Diba? Importante na hiwain natin siya. Para makita natin yung loob bago natin siya ilalaga. So ayan, may mga tao kasi minsan hindi natin maiwasan yan sa mga gulay, lalong-lalo na sa talong. So ayan, ganyan lang gawin natin sa lahat ng talong. So ito na guys yung ating nahiwang talong. Pagkatapos niyan, hugasan ko lang siya at lalagyan ng tubig at ilalaga natin. Lagyan natin siya ng tubig at magsisimula na tayong maglaga. So, pagkasalang natin guys, so nilagyan ko na siya ng tubig, ayan, level lang ng ating talong. Budburan natin siya ng kaunting asin. Para naman pag hinango natin siya mamaya is hindi siya tumabang. Kasi ang talong is matabang. Wala siyang lasa. So, yan. Lagyan natin ng konting asin. Para lang pag kumulo siya, ma-absorb niya yung kaunting lasa ng asin. Palambutin muna natin. Pakuluan natin at hayaan natin maluto yung talong. So, check natin guys. So, ayan. Luto na yung ating talong. Hindi naman natin kailangan na durog siya guys. Kasi, mag-ano siya. Maghihiwalay-hiwalay. Madudurog siya. So, ayan. Pwede na yan guys. Pag ganyan, patayin na natin yung kalan natin. And then, sasalain na natin siya. After natin malaga yung talong natin guys, salain muna natin siya. Kailangan maalis yung mga excess na tubig niya para hindi magsabaw yung ating gagawing meatball mamaya. So, pagkatapos nyan guys, nasahala na natin siya. Isali na natin siya sa isang bowl. Yan. At dito natin siya tudurugin. So pag may mga excess na tubig pa siya, pwede naman natin isalain. So, ayan guys. After natin itong madurog guys, tatanggalin natin yung kanyang balat. So guys, ito na yung inalisan natin ng balat ng ating talong. So, may makikita kayong maliliit na balat dyan, okay lang yan. Pwede na yung isama. Tapos ito na yung ating balat. So hindi ko siya sinama guys kasi matigas kasi yan eh. Yung balat na yan. So mas okay ito. Ganyan lang yung ating gagamitin sa ating meatball. So meron akong giniling dito guys. Ayan. Worth 100 pesos yung binili ko. Lagay natin yung ating sibuyas at bawang. Yan. So, hilaw yung giniling natin guys. Pero, hinugasan ko yan. At sinala para maalis yung tubig niya. So, yan. After natin may halo, maglagay tayo ng seasoning. 1 sachet. Or guys, depende sa inyo kung gaano karami. Kasi hindi na ako maglalagay ng asin guys. Yan ang ilalagay ko. Pantimpla. Kasi may asin na yung ano natin eh. Talong natin kanina. May lasa na rin yun. So yan. Tapos maglagay tayong paminta. Maglalagay tayo ng 2 itlog.
1, 2. After nyan guys, lagyan na natin yung ating binalatan na talong. Nilagang talong natin kanina, lagyan na natin siya. So guys, sa 100 pesos, siguro total nito is 150 pesos. Palagay na natin guys. Masarap at meron na kayong masustansyang ulam. Maraming magagawa naman to guys eh. So guys, depende sa inyo kung gusto nyo pang maglagay ng asin. Pwede naman. Sa akin, I think guys, pwede na yung lasa nito kasi isang sachet nilagay kong seasoning. Hindi na ako naglalagay ng MSG. So after yan guys, maglagay tayo ng kaunting harina. Siguro mga 2 tablespoon. 1. So guys, kapag mainit na yung mantika natin, pwede na natin ilagay ang ating talong mixture. So guys, gumamit ako ng scooper para matansya natin yung laki. So kung wala kayong scooper, pwede naman na kutsara na lang. Ayan. Ilagay muna tayo ng mga 2 piraso o 3 piraso para ma-check din natin kung sakto lang yung init ng ating mantika. So yan guys, after natin maiprito yung 3, so naglagay na ako ng 5 na meatballs para mas mabilis nating maluto siya. For 5 minutes, check natin. So guys, depende kasi yan sa kapal nung inyong meatballs. So ano to guys, medium ano lang na apoy kasi kailangan maluto yung loob niya. So, hindi kailangan malakas na malakas kasi pag nilakasan natin yung apoy, minsan luto na yung labas pero yung loob niya is hilaw pa. So, guys, mas okay kung may non-stick kayong kaldero, mas okay po doon. So, kasi ang non-stick ko dito is kawali lang. So, ayan. And guys, so nagluto lang ako ng kaunti guys. So, ang ginawa natin is marami siya eh. So, nagluto lang ako ng ilan. And yung natira natin is pwede pa natin yung iluto ulit bukas or sa isang araw. Ayan, pwede nyo siyang i-store muna sa inyong freezer. Balikan ko yan after ng 5 minutes or depende guys kung talagang luto na yung loob niya. So,